What's up guys? Welcome again to my channel and this is your gadget boy Dale, and today dumating na yung mga parts na kailangan natin para sa pagre-repair sa laptop na to. So this is a HP Pavilion X360. Maraming variant tong laptop na to, and this is the convertible variant. So pwede siyang tablet and at the same time pwede siyang laptop. So today ang papalitan natin is yung kanyang fan, yung para sa heatsink, and then at the same time i-upgrade na din natin yung kanyang storage. So stay tuned. Okay, so mga nakakaraang linggo, chinek up natin itong laptop na to, and yun yung mga na-diagnose ko na problema sa kanya. Mabagal, and at the same time, meron siyang problema sa fan. Every time na ipupush ko yung fan paloob para mag-spin siya at para kumana, pag binalik ko na yung kanyang case or yung backplane sa likod and then sa ilalim, and pinosisyon ko siya na upright position, bumabalik siya sa dating condition. So doon ko kinuklud na kailangan talaga ng replacement ng fan, and medyo matagal-tagal din bago dumating yung mga parts, kasi yung replacement fan dumating siya from China. At the same time, yung laptop kasi na to is ginagamit pa nung may-ari. And sabi ko sa kanya, para maiwasan natin yung further na problema o magkaroon pa ng ibang problema with regards to heating up or overheating, in-encourage ko siya na dali na sa akin yung laptop today para ma-repair na agad yung mga problema. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano tayo mag-install ng SSD sa laptop na to, and then kung paano i-replace yung kanyang fan. And to those na meron itong merong katulad nitong laptop na to, so this is gonna be your guide and probably your tutorial kung paano papalitan nyo inyong mga fan. At merong specific na details yung fan, kasi maraming klase nitong HP Pavilion X360. Marami siyang variant, so baka mamaya magkamali kayo na mabibili yung fan, and hopefully hindi ako nagkamali ng pinili ko. Well, malalaan mamaya. By the way guys, yung i-install natin na SSD is a M.2 SATA. So bumili ko ng Kingston A2000 na 250GB para sa operating system. So Kingston, baka naman. Okay, so ayun, Kingston A2000. So slightly faster than the traditional SSD na 2.5 inch. NVMe na rin siya. So yun, mas mabilis. Kasi yung current system niya, ginagamit niya is an HDD or hard disk drive, which has mechanical parts na pag nabagsak mo yung laptop mo, well, may possibility na hindi na siya gumana, and yun yung iniiwasan natin, kaya tayo nag-upgrade to SSD. And then ito na yung kanyang replacement fan. At ang nakakatuwa sa kanya is may included na rin siya na tool or screwdriver. Tapos I hope hindi ako nagkamali talaga ng pinili na fan. But here it is. Yeah. So sa variant na to, ang serial number or ang part number na kailangan yung bilhin is L51102-001 sa specific na variant na to. So if you would like to know about more
this replacement fan, and kung magkano yung presyo niya, I'll leave the Lazada link just below para sa inyo, para kung ganito rin yung na-experience yung problema, makabili kayo ng parts sa Lazada. So Lazada, baka naman. Pangalawa na yan. Okay. And may include din siya na thermal grease para dun sa inyong CPU and probably yung GPU. No? And then meron din siyang include na 3M na dito, parang electrical tape. Pero hindi siya talaga electrical tape. No? May ginagamit siya for thermals. So, yeah. Let's go on to our installation. So, itong laptop na to, itong convertible laptop na to, meron lang siyang 5 screws para matanggal niyo yung back plate o itong rear plate. Hindi naman siya ganun kakomplikado. Okay. So, makikita nyo, ito yung kanyang SSD slot. So, dyan natin lalagay yung M.2 SATA. Zoomin natin para makita ng lahat. Okay. Oops. Ayan. So, ito yung sa M.2. And then, ito, palagay ko ito yung sa RAM. And then, ito yung fan na i-replace natin later on. So, sinukat ko siya. Magkaparehas naman. So, no need to worry. Okay? Parehas na parehas. So, sa mga magtatanong, saan po ba namin makikita yung part number? So, here it is. Yan yung part number. No. Yan. Yan yung part number. Yan yung isa-search nyo sa Lazada o kaya sa kahit na anong online market para makabili kayo. Or might as well bumili kayo ng genuine parts to HP. Okay? So, ayan. Battery is here. Hindi na natin siguro kailangan tanggalin yung baterya kasi basically ang papalitan lang na naman natin is fan and i-install lang tayo ng additional storage. So, yan. So, usually bumili ka ng ganitong SSD, wala siyang kasamang screw. So, medyo problema tayo dyan. Pero, meron naman akong extra screw na pwede natin gamitin para dyan. Hopefully, magamit natin siya. There. So, ayan. Install natin yung ating NVMe na SSD. So, ngayon, babaklasin natin tong kanyang fan. Tanggalin lang natin tong screws. So, guys, madali lang naman magbaklas ng mga ganito as long as alam mo yung ginagawa mo and hindi ka makakasira ng piyesa. Pero yung hindi nyo alam ang ginagawa nyo, go to professionals at mag-ask kayo ng help sa kanila. Paano nyo mabaklasin yung mga ganito. Okay. So apparently kailangan din natin baklasin yung screws dito sa CPU.
natin tong sa power ng fan. Ayan. And mag-ingat sa pag-pull out nito heatsink. Make sure na walang ibang parts na maapektuhan. Dikit sa kanya yung ribbon nung isang USB port. So ingat kayo dyan guys ha, dikit kasi sa kanya. So ito na yung fan na i-replace natin. So tatanggalin nyo lang to guys. Ayan, tanggalin nyo yan para mabaklas siya ng gusto. No? Tanggalin nyo yung area na yan. Tapos meron siyang screw pa dito sa gilid. Hindi nyo makita yan. Meron pa siyang screw dito na isa. So tatlo yung screws nya, babaklasin nyo para umahon yung fan. There. Okay na. So ito yung sira nya. Hindi siya umiikot. Ito yung replacement nya. Kita nyo naman, iikot. Okay. So, bye-bye. Apparently, pumutok na kasi siya. Kaya parang wala na, hindi na gumagana yung kanyang magnet. May magnet pa rin, pero hindi ganun kaano yung kanyang hydraulic. Baklas na siya. So now, oras na para isoli natin dito sa plate na to yung ating replacement fan. Pero bago yan, syempre linisin nyo muna to. No, linisin nyo bago yung isoli. Okay, linisin nyo rin to. Yan na to. And kung meron kayong brush, mas maganda, malinis nyo rin yan yung brush. Okay, so pag install nito, ikakapit nyo lang. No, make sure na itong area na to is naka sa butas. Okay? Alright. Yan. At syempre line up muna natin siya maayos. Yan. So guys, meron pa palang isang screw dito. So, 4 yung screw niya. Ngayon ko lang nakita to. I'm very sorry. Parang hindi nabasag na pala yung bearing ng isa. Yung part dun sa isa. Dito. Nabasag na siya. Kaya hindi na siya hindi na kumakapit yung fan niya. Okay. So, there we go. Alright. Kaya, syempre, may sasalang na natin. O, diba? Look at that. Very good replacement. So, sa inyo guys na gusto magpagawa ng mga laptop, yung mga budget meal lang, sa tingin natin na, sa tingin nyo kailangan na work around or kailangan na i-repair. May basag na LCD, mga ganon, or may mga ganitong problema, overheating problems na kailangan i-check up. Don't hesitate to reach out to me sa aking mga social media pages or social media accounts.
maayos. At isosoli na siya. Isoli natin siya sa, syempre before natin isoli yan, inisin muna natin ito. So hindi lang yan kailangan natin linisin, pati din ito syempre. Yan. At gamitin na natin itong thermal grease na pinabay ng yes. Usually, pag-apply ng thermal grease is kailangan gentle. Parang sa jowa mo. Gentle ka din. Alright. Bonyang putik. Natin kailangan gamitin lahat. Kailangan lang natin mapuno lang yan. Okay. And then, ganisin lang natin ito. Sa magluluto lang rin. Presentation. Okay. Oras na para sa uli natin to. Okay. Just make sure na pag sinalpak mo siya is ayos. Yes. Okay. Right. Then babalik na natin itong mga screws na pinagbabaklas natin. So, screwdriver. Yes. Where is my screwdriver? Oh my goodness, where it is? Ay, kailangan ko na hanapin yung sa akin. Ako maghanap. Gamitin lang natin itong tools ko. Okay. Alright. Oras na para gawin ito. So kailangan pag ikakabit nyo yung screw para sa CPU is on a diagonal manner. Hindi pwedeng 1:1:1, 2:2. Hindi pwede magkatapat. Kailangan diagonal para even yung pagbaba nung nung pressure doon sa inyong CPU.
Okay, kailangan natin isoli yung ating back plate and let's go for our testing. Siyempre, testingin muna natin to. Tingnan natin kung mag-up siya. Are on and look at that, spinning. It's spinning, guys. Yes. Ikot siya, guys. Ikot. Look at that. Okay siya. Gumagana na. Alright. Thumbs up. Ta-da! Okay. So ngayon, kailangan natin siyang patayin. Make sure na secured lahat yung inyong yan, katulad nito yan, kailangan secured lahat yan. Okay. Okay, and that's it, guys. Thank you very much for watching this video. If you like this video, please hit like. If you don't, press give me a thumbs down. And then give me a comment on the comment section below if you have any other comments about this video. And I think that's it. And I'll see you on the next one. Don't forget to subscribe, by the way, and then hit the notification bell button. Thank you very much, and have a great day, guys.